design. I like the color. I like the back design. Yung rear camera niya, kahit 13MP, is hindi na siya bad as an entry level. Then, durable na siya kasi armor shell protection na yung body niya. Hello, Katekis! Welcome back again sa aking Liz Tech channel. So, for today's video is may panibago na naman tayong i-review at i-unbox. At eto nga ang panibagong phone ng Realme. Again, ang daming nag-request sa aking i-test at i-unbox itong bagong phone na ito. Entry level nila ito, guys. So, ayan. Ito yung pinakabago nilang Realme Note 70. Ayan. So, kung makikita nyo dyan, ito yung box niya, guys. And may itsura na ng phone dito. Nabili ko lang po ito, guys, ng mga 4,000 plus lang. Ang nabili ko pala is beach gold yung color. So, titingnan natin. So, as we unbox, pag ganito lang siya, guys, sa side lang. And, of course, dito naman yung free clear case niya. USB Type-C charging cable. 15-watt na charger. So, yun lang po yung laman ng box, guys. At eto na yung phone, guys. Ayan, ang ganda in fairness na color na beach gold nila. So, parang beach nga, no? Kasi kung titingnan nyo yung detail sa back niya, is para siyang sand. Sand sa beach or seashore. Char. Ang ganda ng color at ang ganda rin ng kanyang back finish kasi hindi na-attract yung mga fingerprints natin. Ayan, meron siyang dalawang rear cameras and eto yung kanyang camera module. Meron din siyang parang lighting dito sa likod. So guys, titingnan na natin yung display nito. So as we open, kung mapapansin nyo, may chin pa po siya, may bezel pa po siya. Then, etong sa taas naman is meron pa siyang notch design. Maganda rin naman ang kanyang mga icons. Ayan, vibrant naman yung mga icons niya. And appreciate ko yung quality ng display. Though hindi ko na-appreciate itong mga bezels niya. So ayan guys, kung makikita nyo, marami pre-installed apps dito. And by the way, yung processor pala nito, Unisoc T7250 po siya and octa-core processor naman. So sa storage naman niya guys, is meron po siyang 4GB RAM and expandable siya to 8GB via dynamic RAM expansion. Then yung storage niya is 64GB naman. So may option naman kayo sa 128 din na mas medyo mahal ng konti dito. Paganda din dito is ma-expand nyo siya to up to 2TB kasi meron siyang external slot for the SD card, which is good, diba? Kasi yung nagsilabasan ngayon, wala ng SD card slot. So at least ito meron. So may option kayo. Magandang upgrade na ginawa nila is yung battery nito. Kasi kung dati is mga 5,000 lang, eto guys, 6,300 mAh na. So malaki-laki ng battery. So ayun nga lang, no, kasi 15-watt lang yung support niya, charging support niya. Hindi siya ganun ka-fast charging sa ganun kalaking batteries. And ayan, speaking of fast charging devices, meron ako i-share sa inyo. Alam nyo ba na si Ugreen ay may mga panibagong high-value product lineup na nirelease naman ngayon pagdating sa mga magnetic wireless charger at magnetic wireless power bank. At eto nga ang kanilang panibagong Ugreen Magflow 25-watt series magnetic power bank and chargers. At ang maganda sa mga to guys is QI 2.2 25-watt certified na siya. Meaning to say, it supports up to 25-watt magnetic wireless charging na rin. It also offers stronger performance and MagSafe compatible din to. And secure yung magnetic attachment nito. Perfect talaga itong gamitin. Lalo-lalo na sa mga bagong iPhone device nyo, katulad ng bagong release na iPhone 17 series ngayon. Ito yung kanilang Ugreen Magflow 10,000 mAh magnetic wireless power bank. And yes, compatible to up to 1,000 plus devices. You can charge 3 devices na through this. May 2 Type-C ports siya. May wireless charging pad din siya. May 30-watt USB 2-way fast charging na rin po ito. May real-time battery display din siya. And cute din na may built-in cable na siya na Type-C. And of course, carrying strap design na rin siya. At dito naman sa isa, ang 2-in-1 magnetic wireless charger nila. Ang maganda dito guys is apart from QI 2.2 25-watt certified na siya, strong and precise yung magnetic attachment din ito. You can charge 2 devices wirelessly at once. You can charge your phones and you can also charge your AirPods there. And napansin ko rin maganda kasi diba may charger ka na, may stand ka pa. And isa din sa nagustuhan ko pala din dito guys is meron siyang 8-layer safety protection. So it defend against overcharging, ayan, short circuit, overheating or over voltage and more. So you can use these safely without
without worries. Perfect talaga tong dalhin tong mga to sa travel nyo, or sa office nyo, or sa school. This Ugreen Magflow Magnetic Wireless Powerbank is kakalaga lang po siya ng 2,599. Ito namang Magflow 2-in-1 Magnetic Wireless Charger, kakalaga lang din po siya ng 2,999. So, very affordable lang po talaga sila, guys. So, where to find this? You can get one of these sa Ugreen's official store. Ililink ko na lang sila sa description box para hindi na kayo mahirapan. So, anyway, ayan guys, magpi-play tayo ng video para makita nyo yung quality na kanyang display. Since, diba, meron siyang 6.7-inch IPS LCD screen. Ayan po yung quality ng video niya. Well, in fairness, sakto lang yung quality niya. Hindi na siya bad as an entry level. And by the way, 90Hz yung refresh rate nito. Pagka mag-gaming tayo or mag-open tayo ng mga app, wala naman tayo na-experience na major lag. Though may mga minor lang na part, lalo na kapag sobrang dami nang ino-open. And 450 nits lang yung peak brightness niya. So, yun lang din yung disadvantage. Kasi kapag nasa outdoor ka, kapag exposed under sunlight, hindi ganun talaga ka-vivid or kaklaro yung kanyang display. Sa camera nito, ayan, meron po siyang 13MP sa rear cam and 4P lens naman. Ayan, for the 76.5 FOV naman. Ayan, so kung makikita nyo yung mga sample shots natin, ayan po yung mga shots natin, guys. Well, in fairness ha, hindi ako na-disappoint sa camera nito. Kasi diba, as an entry level, parang pinaprocess niya yung photo para mas gaganda siya. So as you can see, kahit medyo smooth yung dating ng mga sample shots natin, but at least clear naman siya. Then, ang front cam naman niya, guys, makikita nyo naman dyan yung mga sample shots din natin. Fairness sa 5MP camera niya, what do you expect, diba? Pero at least, diba, kung makita nyo naman dyan, is hindi na rin bad itong kanyang camera performance. In fact, maganda rin yung FOV niya. Ayan, so yung mga camera samples, ayan, sakto lang. Basta may proper lighting, guys. Okay naman yung kuha sa selfies. Ayan, malinaw naman. Yung video niya, guys, ayun lang, no, sa video kasi is, kaya niya lang po is 1080p at 30 frames per second. And sa front naman is 720 lang. Makakaya niya at 30 frames per second. And again, sa gaming naman tayo, as you can see there, playable naman siya. Manage your expectation kasi hindi naman po talagang pang malakasang phone na pwedeng or kayang paglaruan yung mabibigat na game. Actually, maganda na rin to for the kids or for the students na hindi kailangan talaga ng sobrang bonggang specs. Diba? So, para sa akin is goods na rin naman ito. And so far naman sa nakikita ko, wala naman siyang as in bonggang upgrade talaga bukod sa kanyang battery and of course sa kanyang processor, konting upgrade lang. And of course sa kanyang OS lang. Kasi diba Android 15 na to. So, ayun lang yung parang konting pagbabago sa kanilang Realme Note 70. There's ganun pa rin naman sa kanyang predecessor. Ang mga na-appreciate ko dito, the design, I like the color, I like the back design. Yung rear camera niya, kahit 13MP, is hindi na siya bad as an entry level. Then, durable na siya kasi armor shell protection na yung body niya. And ayan, may long-lasting battery na siya. And very affordable lang siya kasi 4,999 lang ito. So, very affordable lang talaga siya. And ayan, may konting cons din naman tayong nakikita dito. Ay na nga sa kanyang 15-watt charger kasi it feels low for such a large battery. And no NFC siya. May mga entry level naman akong na-test na may NFC na. Ito, wala po siya. But anyway, kung habol nyo lang din naman is affordable phone na gagawin yung second phone o pangregalo sa mga anak nyo, goods na rin ito kasi diba ang laki na ng battery niya, decent na rin naman yung camera performance niya sa kanyang price point, and of course yung design niya, diba, maganda na. So kapag yun lang din naman yung hinahanap nyo is considerable din naman ito. So ayun lang po, ayan, marami pong salamat sa inyong panonood. I hope you guys enjoyed this video. Don't forget to like this video and share this video to your friends and subscribe to my YouTube channel. See you again to my next video. Bye!